Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol! Bunalikol! Bunalkol! Bunalkol! Philippine Center Time, it is now exactly 27 minutes makalipas sa oras ng alas 8 ng gabi. Ang bilis ng oras! Sobra-sobra na mga insan ang bilis ng oras! Ano bang ginagawa mo, insan? Grabe naman yan, kuya! Lahat ng ginagawa mo, lagyan na maraming sibuyas! Nabuang ka sa do eh. Tanan ginaubra mo, butangan mo sibuyas. Aragoy! Maluoy ka. Ay, magandang gabi sa mga kabisyo po nating pauwi na ng kanilang mga bahay. Lalong-lalo na sa yumanong driver na hanggang ngayon rumaratsada, humahataw pa rin sa kalsada. Saludo ako sa iyo, sir. Maraming salamat. Ay, lalong-lalo na yung nasakyan ng birthday boy na si Conyo Bicolano. Ang kanyang napakagwapong Grab driver na si Sir Morrison de la Cruz. Sir Morrison, maraming salamat at ingatan mo ang aming birthday boy na si Broski Conyo Bicolano na nagse-celebrate ng kanyang birthday. Sir, atin-atin lang to, may ibubulong ako sa'yo. Yang si Conyo Bicolano, malupit magbigay ng tip yan. Oh no! Pinakamababang binibigyan yan, 10,000. Hoy, Diego Bandito! Ano yung sinagsasabi mo? Oy, Jessa, andiyan ka pala? Hindi lang basta 10,000 ang binibigay ni Conyo Bicolano. Ah, ganun ba? Magkano ba, Jessa? Basta 20K! Oh, totoo yan, Diego! Omar, andiyan ka rin? Grabe talaga yun si Jessa magbigay! 20K talaga! Hoy, Mar! Bakit ka nakikialam? Oy, teka lang, baka mag-away kayong dito dalawa! Hindi! Nakikialam si Mom! Hindi, Jessa! Totoo naman yan! Oy, teka lang! Ay, ano ba yung bakit nandito kayong dalawa? Teka lang! Isa-isa lang! Ang dami nyo na! Hindi ko na kayo kaya! No. Pambihira naman, oh! Huwag silapas kayo sa katawan ko! Ay, teka lang. Naguguluhan ako sa inyo. Dito na nga lang tayo sa pag-uusapan natin itong viral video na to. Oh no! O, eto mga kabisyo. Uncle, boards. Etong viral na nangangaruling lang, parang ang datingan parang nasa singing contest. Tang, logica na ba natin to, Tang? Ay, wala na ba yung dalawa dyan? Huwag mo nang papalikin, Tang. Akong nahihirapan sa inyo Hindi, gusto ko makausap si Jessa. Tang, please lang, wag na. Yan tayo Ay, sige, logican mo na yan. Logican na yan. Okay mga kabisyo, logican na natin to. Una mga kabisyo, alamin muna natin ano ba talaga yung purpose ng pangangaroling. Alam niyo mga kabisyo, the singing of carols reminds us that God, in His love for us, sent His Son to be one of us, na maging isa po sa atin. So pag nangaroling po tayo, we have to give our all to celebrate that God sent His Son, no other than yung tumubos po sa ating mga kasalanan, na si Jesus Christ. Dapat po na ibabahagi natin yung saya sa iba sa pamamagitan ng pag-awit. That's the essence of pangangaroling. Kaso nakakalungkot po ngayong panahon, ginagawa ng negosyo ang pangangaroling.
dapat may bayad na. Diba? Kaya ang mga tao hindi maiiwasan pag alas 7 na ng gabi. O anak, patayin mo na yung ilaw, baka may pumunta ng mga ruling. Tayo ka ha. Pinapatayan ng ilaw para wala ng mga ruling kasi nga naniningil eh. Dapat naman sa pangangaroling, yung magbigay ka lang ng hatid saya, kakantahan mo lang, di ba? To spread the joy. Yun ang dapat eh. Ito pang mas malupit. Ha? Kaya, di ba? Ito pang mas malupit mga kabisyo. Yung biglang hindi na kumakanta, sasayaw na lang. Pagbaba ng may dadaan na van sa street ninyo. Pagbukas ng pintuan, may lalabas na dancer, biglang tutunog yung kanta. Pambihira! Ano ba yan? Yan tayo eh. So, pera-peran lang ang labanan. Nakakalungkot naman. Hindi na pangangaruling ang ano ba ang tawag dyan, Tang? Yung sumasayaw, hindi na pangangaruling yan, di ba? Ay, tama ka dyan. Ang tawag dyan, pera rolling. Tama nga. Nagro-rolling ng pera kasi nagkakapital na ginakapitalan na nila. Nag-arkila ng van, tapos mga rolling. Maluoy ka! Aragoy, maninoy. Kahapde. Ay, naku mga kabisyo. Ayan, so expect na po kayo na ito, palapit na po tayo sa December. Tama, teka, check natin yung kalendaryo. Next week ba? Oy, tama, next week. December 1 na next week, mga kabisyo. Next Friday is December 1 na. Oh no! Ang bilis ng panahon. Grabe. Sobra-sobra na yan. Lagi na maraming sibuyas. Ay mga kabisyo, ang oras po natin, alas 8:34 na po. Masyado na akong maingay. Alam mo, nabubwisit na kayo sa akin. At kung sino-sino na po yung pumapasok dito sa programa natin. Alright, at naman ang susunod na po, syempre, alas 9 na! Tutoy na lab. Ang tabayanan ng susunod ang pinakamakinis na DJ sa balat ng Love Radio. Ang inyong angkol na maglusi sa inyong kigul. Walang iba kundi si Totoy Bato. Siyempre, sa pangalan po ni Tang Henyo, ako po si Diego Bandido. Keep it locked in right here on Metro's #1, 90.7 Love Radio. Love Radio, Metro's